Hello guys! Welcome back sa aming channel. So, bonding po natin ulit to ngayon. So, it's family day ulit. Since day off po ng asawa ko, kaya magbabanding po kami ulit. Kami po ay makikipagkulitan na naman. Ang game po namin ay name, place naman. Name, place, bagay, ayop, gano'n. So, magsisimula po sa mga letters. Ang una po naming letters ay Liter animal. Okay, place, ha? Oh, please. Go. Please. Go. Please. Go. Okay, America. Sa'yo. Alfonso. Oh, mali na tayo. Alfonso Kailangan Cavite. pareho kayong dalawa ng sagot. Alfonso Cavite. Hindi. Kailangan ba? Alfonso Cavite. Pwede yan. Okay, pasok yan. Okay. Emperador Cavite. Oh, kami naman. Magbigay ng bagay na nagsisimula sa letter F. Bagay. Mm-mm. Frying pan. Okay. Ano pa, Jade? Crying. Pan daw sa kanya. Oh. Pan. Frying pan, saka pan. Oh. Okay. Lugar uli nagsisimula ng letter P. Bamaknon. Bacolod. Oh. Mabilisan tayo dapat, ha? Ikaw na naman ang bago. Okay. Oh, Bulacan. Very good. Flower na nagsisimula sa letter S. Sunflower. Trompogito. Ayun. Oh. Bagay ang sisimula ng letter M. Manok. Bagay. Mesa. Menudo. Mercado. Ikaw lang, siya lang kasi nakasagot ako. Oo. It's unfair. Sa'yo. Bago ka dito. Lugar na nagsisimula sa letter F. Lugar na nagsisimula sa letter F. Isang walang ako. F yun. Naisip si Mag-ano ka? Mag letter F daw. 1, Ryan! 2, Pero? 3. Africa! 5. Dali, may mag-asa ka pa. Ikaw dito man. Bilisan! Huwag yung bilang. Alam, huwag yung nasasal eh. Philippines. Wala ka ba dito sa Philippines. Powder sa'yo, powder. Okay, dahil Ano hindi naman kayo yan? Powder lang nakasagot. sa kanya. May eyeliner. Powder lang sa kanya kasi baby love ko siya eh. Baby. Huwag mong buburahin yan ha. Kay daddy. Oh, may dapat lipstick. Dapat lipstick. Oh, harap ka doon. Ay, ayos na. Hindi ko nakikita. Indian Okay. Indian boy. Kami naman. Sorry. Ay naku, di nag-ano siya. Oh! Sige ka. Sige ka na. Anong place ang P nagsisimula sa P? Okay. Ikaw. Oh, Philippines. Ikaw. Pilipinas. P. 1. 3. 4. 5. Pinipulbo! Tama ka, Philippines. Ako, thank you. Malikot. Sige, go. Bagay na nagsisimula sa letter A. Ang dami. Amerika! Bagay. Bagay! Talo ka! Wait, talo! Hindi pa tapos. Electric pan. A! Hindi. Hindi E. A nga eh. A! King as in apple. Oo. Ayan. Umali ka na. Hindi, pwede ba kayo? Wala pa 5 seconds eh. Okay. Ano sa'yo? Lipstick mo! Ano sa'yo? Ha? Ano sa'yo? Lipstick. Ano sa'yo? Nasaan na yung lipstick? Yay! Oh, talo ka, dahil. Kaming dalawa. Ako mamali! Ay, hindi ah. Jid. Ay, ako si Jid. Ay, kulit. Magkakampi tayo. Mamaya pag matalo kami, ikaw maglalagay ng lipstick, ha? Isa na, isa na. Wala pa! Ano? Wala pa! Yan, meron pa.
hindi din nakasagot. Ay, si Joe, pulbos na naman lang. Ano ba naman? Okay, kayo. Kaya na. Anong place ang simula sa Daypick Sea? Bigyan. Katbalogan. Cotabato. Katbalogan. Anong Tapos na. anong flower? Okay, anong flower ang nagsisimula Ito sa na, Jit. letter M? Flower. Mm-mm. Gumamila. Malakochi. Uy, talo ka rin. Talo ka rin. Siya na mag-aalagay para sa akin. Pangit kita eh. Okay, kayo naman. Sige. Anong bansa ito bayan? Anong bansa ang nag-uumpisa ng Z? Zimbabwe. Zambales. Ay ko. Ay, bakit? Ay, Anong nako. prutas ang nagsisimula sa letter T. T. Ano? Tingnan ko sa sabi ng T! Tama rin. Oo, ba't ikaw? Pineapple. T. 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 Oh, wala na. Out to si Jade. Kalo ka naman. Di ka kasi nakapokus. Umupo ka kasi dyan. Umukus ka. Paano man? Hindi ka mataton. Paresa tayo. So, kang ganyan po. Anong... Ako. Sige, bilisan mo. Anong prutas nagsisimula sa letter S? Santol. One. Ano ba? Oo. Ano Anong sabi? prutas nagsisimula sa letter S? May ano? Three. Oh, loko. Cinnamon. Four. Ay. Hindi. Strawberry. Oh, Hindi ako. Hindi. Upo ka na lang dyan. ito Kasi... naman. Ay, naku. Anong Ayan bagay? na, makinig ka. Anong bagay ang nagsisimula sa letter Sa letter V? Two. Bicycle. Ay! Ano dyan? Lagay mo na dyan. Bigyan mo ko rin ng isa sampol. Yung sagot. Vase. Tapos, Vegan. Oh, vegan ka dyan. Violin. Ay. Oh. Itamihan mo. May dito. Laki. Oh, kayo naman. anong Wala pa si Uy. Mami. Ang galing. Kagulo-gulo eh. Di ko maano to eh. Sige, nabi mo kang maingay. Anong gamit sa pagpanday ang nag-uumpisa? Ba, alam mo lang ang panday. Oo, kasi lahat naman pa. Nag-uumpisa ng letter M. Martilyo. Martilyo. Mami, hindi mo ginagano niya. Yung Baso. isa. Okay. Anong Sa P. prutas ang nagsisimula sa letter P? P daw P. Pinya. Oh. Dali. Ay, nga po. Oh. Okay. Pinapol. Huwag ka klase lang. Pero nga, okay. Kapatid lang. Yung ngayong sasagutin mo, kinaya. Okay lang si Pinya Okay. ka pineapple. Okay, go. Anong bansa ang nag-uumpisa ng letter B as in victory? Bansa. Valenzuela. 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 Okay. Halimbawa, Amerika parang ganon. One. Mami, pagkunwari ko natalo ka, tas ako parang lalagyan ka. Venezuela. Look, may Basta yun. sinabi. Valenzuela. Masabi, Oo. bansa. Oo. Bansa. Oo. Bansa. Valenzuela. Kaya nga, Bansa. oo. Pilipinas yun. Oh. Anong Kinig ka. bulaklak ang nagsisimula sa letter Tayo. W? Waling-waling. Okay. Okay. Bagay na nagsisimula sa letter G. G as in Goat. Giraffe toy. Laruan. Gitar. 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 Wait. Gitar. May gitar. Ah, naku. Gitar. Ano yun? Bagay na nagsisimula sa letter G. Garments.
Sige, pwede naman gamit naman yun. Gamit din naman ng guitar eh. Oh, sunod. Kayo dalawa, mag-ano kayo? Bato, bato. Hindi po si Daddy. Okay. Anong ginagamit sa pagpapanday ang nag-umpisa ng letter S? Ayun na naman po si Rotso. Espada. Espada. Yan po, Daddy. Letter is. Huwag siya papanday. Hindi agad sa papanday. Kaya. Uy. Okay, sunod sa'yo. Ano? Tol. Ano ba tamas? Bagay. 4. 5. Ano ang Tagalog sa si Rotso? Ganun. Ganun. Alagari. Guys, ang sagot ko po ay si Rotso. So waray po nun, ang waray po ng lagari ay si Rotso. Okay. Okay. Bato, pick. Bato, Susunod na si Mami wala. Tapos nasagot ako si Rotso. nasagot si Rotso. Oh. Ulit, ulit. Ay, sige, talo ka, Mami. Talo ka. Bakit ka naman? Ba't pinapayak? Okay na, wala na. Ay, baby ko. Huwag niyo kami ng Sige, kampi kayo, Jade. Kampi kami ni Daddy. Sige na. Jade, kampi kayo ni Mami. Bato, pick. Okay, panala ko kayo Okay. naman. Sige. Ayun. Hindi, ikaw na panalo kasi dahil pareho kami ganun eh. Anong gamit ng pagpapanday? Bakit alam mo naman ang pagpapanday? Ayun nga, para makapanday. Ginagamit ang nag-uumpisa ng letter M. Martilyo. Pansa na nagsisimula sa L. Las Piñas. Bansa ba? Las Vegas. Ilan na? 5. Oh. Oh, grabe naman. Ikaw. Bansa na nagsisimula sa L. Pagka wala kang naisagot nila, patas tayo ha. Si Jane ang tagalagay ng lipstick para may roll siya. Okay, sige. Dari, sagot na. Kanina pa yan, nakapag-isip ka na. Diba? Lithium. 5. Lithium. Dari, lagi mo, Jade. Anong sagot? London. Teka, ayusin natin, Be, kasi baka manong. London. Pag ako, kay mami ako magsusulala. Di mo na ako na, di mo na ako na. Okay. Bato, pick. Jade, sinabi daw maglalagay kay Mami, ha? Anong ginagamit sa pagpapanday? Hindi, kasi kami kay Mami. Babalik na. Nag-uumpisa ng P. Panday. Pako. Ikaw. 1, Di ano, Daddy? 2. Tapos na. Daddy, hindi na. Sirit siya, wala siyang may sirit. Di ikaw. Be, Ikaw. Lalagay na. bato, pick. Bato, pick. Siya panalo. Mga na nagsisimula sa D. Bagay. Bagay na nagsisimula sa letter D. 1. 2. Dilata. 3. Despacito. Ha? Despacito. 1. Tama ka na. Decorate. Wala. Dilata, anong dilata? Bagay na Delata. Delata. Dilata, oh. Hindi, ikaw. Bagay ba yan? Hindi. Huwag ka na may paghulat eh. Hindi kasi dilata. Hindi. Decoration. Sagot ko na yan. Bagay dapat. Bagay Bagay. nga eh. Decorate. Oh, bakit? Bagay naman yun ah. Ano nga yung Pinasagot na yung dati kanina. Mga decoration. Sabi niya, decorate. Akin, decoration. Isa pa nga kami. Isa Isa pa. pa ulitin mo nga. Ay, wala na yun. May bakit nakasalit kasi ako. O, bakit nakasagot ka, Bea? Okay,
Okay, go. Anong tawag dito? Bye-bye, Taya. Bye-bye. Sige. Bagay na nagsisimula sa L. Lamesa. Nagari. Sabi. Okay. Oh, Bundi. bye-bye taya. Bye-bye. Bye-bye taya. Yes! Okay. May lipstick na si Daddy sa bibig. Anong bulaklak ang nagsisimula sa letter D? DC. Yes. Alas DC. Daisy. Daisy. Uy, tapos ako. Daisy. Daisy. Ikaw. Hindi pwede pareho. Dalandan. Oh, flower! Ah. Okay. Akala si Jay na maglalagay. Hindi mo sumibig ka, Jake. Huwag sumibig. Ala. Huwag kang malikot. Kumalikot, mas Sige sira na, yung... bilisan mo na. Oy. Huwag malikot. Huwag mo na. Okay. Hindi ka na. Sige na. Ay. Bye-bye taya. Bye-bye. Bye-bye. Na. Ano dapat? Bye-bye! Bye-bye taya. Bye-bye! Oh. Sige na. Bansa na nagsisimula sa E. Anong E? A or E? E. As in, E, elephant. Elephant. England. Oh. in England? Oh, bansa. May England. Oh. Two. England ba yung bansa? Parang Three. sakot lang siya ng Oh, isang hindi ano. ah. Europe. Five. Inside. Europe. Talo ka na. Ay, be. Ito, be. Nilalagay ni Mami sa ano. Drawingan mo si Daddy. Drawingan mo. Drawingan mo, Jade. Yung sagot, huwag kang sumali dahil hindi ikaw. Drawingan mo. Wag dyan, be. Hindi dyan. Sa halay. Tapos na. Hindi nagana. Hindi nagana. Mga nakatatlo na. Okay. Sarap pala ng lipstick. Maiba taya. Natawag si Tol. Go. Ako na. Cartoons na nagsisimula sa P. Papay. Si Papay. Oh, si Papay the Sailor Man, nakain ng spinach. Oh, yung lumalaki yung ano, muscles. Braso. Papay po. Ginagawa mo kaming ano ha, para. Kanda. Huli ka. Lipstick. Ay, be, ito mas maganda kasi. Isa lang ha. Jake, lakihan mo. Lakihan mo. Lakihan mo. Ano ba yan, be? Ano yan, nunal? Maiba taya. Bagay na nagsisimula sa A. Ay, ano na namang A? A or A. Apple. Aparador. Bagay yung visual sa Oh, bakit hindi yung bagay? Ay, yung kabila, oh, yung kabila wala. O, Jake. Jake, lakihan mo. Jake. Abaan mo, be, abaan mo. Hindi ka to, Jake. Ganun. Tapos na. Hindi ko eh. Hindi ko. Basta susunod. Hindi ka to, Jake. Oh. Di na. Bye. Bye. Taya. Bye. Bye. Anong ginagamit sa pagluluto? Mag-umpisa ng E. Ano, E? Oh, apple. One. Arinola. Arinola. Ay, Four. ang ting-ting. Five. Jake, lagyan mo kami. Lagyan mo. Ang ginagawa sa akin.
Wag. Sige na. Ayun na ba naman? Mami, game na! Mami! Di ka din nakagutawa ko! Di parang mangkukulang yung tawa mo yun. Di parang witch yung tawa mo. Bagay! Mami, ikaw na palagay ka na! Ikaw mo na! Ba yan? Nagpalagay ka na! Bagay na magsusunod. Sa letter A. Oo. Ang luto sa mga sabi ah! Ang luto! Nanatuan mo yun. Ano yung lola? Inulit pa. Ano to? Lola! Malikot. Mami! Nagpalagay ka na! Mami! Nagpalagay ka na! Mami! Mami, nagpalagay ka na! Saglit ka. Natatawa ko eh. Di ba kaya tumago? Mami! Malikot. Okay. Hindi Daddy! Mami! Hindi nakita eh, Mami. May badbas na si Mami. Si May Guys, naiyak po yung bunso ko kasi ayaw niya pa ako malagyan. Okay lang yun. Kaya naglalaro lang tayo. Hindi, laro lang. Love niya kasi ako, guys. Love na love ako ng baby ko.